Good morning, everyone. Today is Monday. Where are my glasses? Wait lang. Today is Monday. And pag Monday, work from home ako. So, mag-set up tayo ng computer, my laptop, and then work from home tayo. Yan yung mga hindi pa natapos i-fold or i-put away. Yan, magulo pa rin medyo ang aming living room. But I'm gonna open the blinds kasi medyo dark ngayon dito sa loob ng umaga. $2,000 later. Hello everyone. Hindi ko alam kung magaganan ako. Hello or nagganan ako kanina. Hello everyone. Magandang hapon. So, nakauwi na ngayon. hapon na pala dito ngayon. Nakauwi na ako kanina from work. Nakauwi na ako kanina galing work, and then ngayon pagdating ko sa bahay, umalis lang din kami agad kasi imi-meet namin yung ate ni Kim kasi may layover siya dito sa Vancouver galing San Francisco. So nagbakasyon siya sa San Francisco ng ilang days lang naman, and then 5 months. and then ngayon pabalik siya sa Calgary. May layover siya dito sa Vancouver. So, isip namin na imi-meet 3 hours lang. So, naisip namin or dadalhan naman siya ng food na andito lang sa Vancouver na gusto niya. Lagi niyang gusto. So, yeah. Pero siguro kung maaga pa, dadaan muna kami ng IKEA. Hindi namin alam kung ano talaga yung totoong pag-pronounce nun. Sabi nila North American daw yung IKEA, yeah. IKEA dapat. Anyways. Okay. Alright, so samahan nyo kami guys. Baka maaga-aga yung namin pagkatapos namin ng mga dadaanan namin bago namin i-meet yung ate ni Kim. So, punta tayo ng IKEA. We're at IKEA na. Ayan. Aray ko, bakit ka kasi Bakit nanlaki? Nanlalaki. Ayan na yung entrance ng IKEA. I mean, dun lang sa baba ng IKEA. Bibili lang kami ng 2 blanket dito. Hello guys! So, hindi na pala kami nakapag-update kanina nung natapos kami sa IKEA. Ngayon, papunta na tayo ng airport kasi susunduin na natin yung ate ni Kim. Actually, ito yung binitbit or dinala namin sa kanya, yung pokerito. Ito yung gustong-gusto niya na andito lang sa Vancouver, wala dun sa Calgary. Although meron naman, may mga ganito din ba doon? May ganun. Kaso lang, hindi, ewan ko, it's different. Even I only like this one. Okay. Yeah, tingnan nyo naman yung sunset. Malapit na kami guys. Update namin kayo mamaya. Bye. Arrivals. Okay. Dito tayo sa... May ate. Okay. Andito na tayo sa arrival. Doon sa taas yung departure pala. Dito sa baba yung arrival. Ulit-julit. So, ayan. Teka lang talaga. Ayan na po siya. Hello. Ate OFW. Ayan na siya. OFW. Kumusta naman ang iyong biyahe? Kamusta ang Dubai? Okay naman. Hinapi ako ng mga amo. Kaya ka ba pinauwi? Yan nga so. Hello! Kumain na kayo? Kumain kami ng McDo. Gusto mo ba i-chika kung ilang oras yung layover mo? Ha? 3 oras. Anong oras, yung boarding?
Basta 9:50 na alis. Na-miss ako ni Kat. Kaya dahil na-miss niya ako, ililibre niya ako ng mahi-mahi. Takot ba dito? So, hindi kami natuloy dun sa Maki-Maki. Nandito kami ngayon sa Gashti. At nalaman na ni ate na piniperahan lang naman siya. Wala bang Hindi pa kami monetize pero monetization. Yung taro milk na lang. Alika. Mga 2% sugar. Dapat yung buhok ko pag alam ba? Ano ba yan? paano yan? Goodbye. Thank you. Thanks to all my fans. Thanks for my pupirito. See you next month. All feeling. Uy, mali. Dito mali. WestJet economy. Business class ako. Mali dito. Uy, pupunta na ako. Baka Oy, mamaya sige, makakapila. okay. Sige, go. Bye. Bye-bye. Bye. Bye. Ingat ka dun sa Saudi ulit. Susulat ka. Hindi na kami nakapag-vlog uli kagabi kasi ang aga namin natulog, no? Pag-uwi namin natulog na agad kami. So ngayon, itong sinasabi ko ngayon ay Tuesday na. So the day before nung upload nitong video na to. Fresh na fresh. Bagong-bago ang init ng news. Anyways, yeah, yun yung kapatid ko. She lives in Calgary. Nag-layover lang from San Francisco. And then, balik na ng Calgary. Himala nga na hindi na, na-delay yung flight niya. But, oo. Yun, lumabas lang siya from the airport. Tapos, nag-ikot-ikot lang kami ng Richmond. And then, eto nga pala yung binili namin sa kahapon. Sa IKEA. Blanket. Para sa couch. Nakuha namin yung idea kay Angelo. Sabi ni Kat, uy, gawin na rin natin yun yung ilalagay sa diba? Yung cover, So, we're gonna do that. So, ito na yun. We bought $2 each. $2.99 each lang naman siya. So, it's cheap. And then, gray din yung couch namin. So, it matches. It's fine. Right? Yeah. And then tomorrow is Wednesday. I mean, today, kung kailan ma-upload to, is Wednesday na. And, short week ngayong week kasi, holiday sa Friday for, yeah, Truth and Reconciliation Day. So, it's a short week for us. And, yeah, pero pretty busy short week. Parang ngayon lang kami walang gagawin. Tomorrow, wala naman nata kaming gagawin bukas. Do we have anything tomorrow? Wala naman nata. May gusto ka na grocery pero ewan ko kung kailan. Mag-grocery kami siguro bukas for the weekend kasi wala kaming plans. We're just gonna stay home for the long weekend. Actually, dapat mag-US ako. Drive lang to Bellingham. I'm not sure if tuloy yun kasi walang yung mga kasama ko ka-work ko pero walang nag-message sa akin today so there's no pero siguro nga bukas I'll know for sure kung tuloy kami dun sa Bellingham. Magko-Costco lang kami, Walmart, Trader Joe's, Target, yun lang, and then babalik kami kasi ang
Bellingham from Vancouver is only a 45-minute drive. Siguro 1 hour na yung pinakamatagal. Pero you have to wait sa border. And yun lang. Yun lang siguro yung pinakamatagal na proseso. But yeah, I want to go to the US just to try it. I haven't crossed the border in a while by foot. Oh, akala ko inuwan, ha? Nag-New York ka! Hindi, by foot. By car. So, yeah. Yeah, but anyways, that's all. That's all our update for Monday. Wala naman masyado, no? Yeah. Day for yesterday. Yan lang. So, yeah. See you na lang sa Friday. We'll see what we vlog about. I think it'll be fun. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe. Yes, also like if you want to. Okay, see you, bye.